sis! Welcome to my last tutorial. So today, tuturuan po namin kayo kung paano mag-cut ng embroidered lace curtain featuring my business partner, Miss Arias, my cutter, and my measurer. So this video requested by Miss Lanie Abad and Frank Janvari who watched my last video. So maraming salamat po sa inyong dalawa. At kung ikaw sis, guys, nanonood sa video ko ito, patapos po ng aking video, and don't forget na mag-comment and pahit na rin po ng notification bell para in every video ko ma-notify po kayo. And don't forget to subscribe. So tara na, samahan niyo po ako. Start na tayo mga sister ko. Tuturuan po tayo ni Nim kung paano sukatin yung width ng ating kortina. So, ang size po niyan ay 60 width. So, yan po, with sewing allowance. And then, lagyan lang po natin siya ng pikete or nuts para may palatandaan tayo. Yan. Ganun lang po siya. And then, after nun, kukuhanin naman natin yung length ng ating kortina. So, with sewing allowance, 88 inches po yan. Pero ang finish po niyan ay 85. So, yan po, pinapakita sa atin kung paano. Then, lalagyan natin siya ng nuts. And then, after nun, ipofold lang natin siya ng half. And then, medyo wala kasi tayong tabasan. Kukunin niya yung sukat na 30. Pag binuka po yan ay 60 inches. Yan na po yung kabuuan ng kortina natin para sa cutting. 60 by 88 inches with sewing allowance. So, ganun lang po siya kasimple mga sisi ko. Medyo sa sahig po tayo nagka-cut kasi wala pa tayong malaking cutting area. Yan po ay manual cutting. And then, ika-cut na nga natin siya gamit ang ating scissors. Yan. Manual cutting po ang ginagawa natin para kung nasa bahay ka lang, madali mo siyang matututunan. Ganun lang siya kasimple. And then, sukat tayo ng para sa valance natin. Yan ay makikita sa bottom ng ating tela kung saan yung ginupit natin. 20 inches. So, yun lang po. Thank you for watching. Please like, comments, and subscribe on my channel.